I'm back with another lesson, and our lesson for today is about set of integers. Okay, so set of integers. Ang linya na to is tinatawag na number line. So ito is tinatawag na number line. Pwede pa yan siyang mag-extend. So from 4, pwede siyang mag-extend hanggang anong number yung gusto mo. And sa negative 4, pwede pa siyang mag-extend kahit na anong number yung gusto mo. So these are the set of integers. Ang tinatawag natin na set of integers is consisting of 0, positive, and negative numbers. So, yun ang tinatawag nating integers or set of integers. So, this is our number line and these are the set of integers. And the number from 0 to the right or the number to the right of 0 is called positive numbers. Or ang number sa right side ni 0 is tinatawag na positive integers. While ang number sa left ni 0 is tinatawag na negative integers. So, always tayong nag-start or always tayong mag-start kay 0 para malaman natin kung saan yung positive numbers and saan yung negative integers. Tandaan natin na the closest number to 0 or the closest positive number to 0 has lesser value. For example, saan yung pinakamalapit na number kay 0 or positive integers? Si 1 yung pinakamalapit na positive integers kay 0. Ibig sabihin, si 1 ang may pinakamaliit na value when we are speaking about positive integers. While sa left side naman, when we are speaking about negative integers, ang pinakamalapit na number kay 0 na negative, which is negative 1, siya yung may pinakamalaking value. So, ibig sabihin si negative 1 is siya yung may pinakamalaking value sa lahat ng negative integers. So, magkabaliktad silang dalawa. Bakit kailangan pag-aralan natin ng integers or set of integers? Because real life situation can be represented by integers. So, for example, we have here gained weight of 5 kilos. So, ibig sabihin, nagdagdag siya ng timbang na 5 kilos. So, paano natin i-represent itong gained weight of 5 kilos? So, i-represent natin siya as positive 5. While lose weight of 5 kilos can be represented as negative 5. Kasi nag-lose ka ng weight na 5 kilos, diba? So, negative 5. Importante na alam natin yung mga word na nag-i-imply kung positive ba yan siya or negative na integers. For example, this one, above and gain. So, this is referring to or this refers to positive integers. And below and loss, this refers to negative integers. So, dapat alam natin kung ano yung mga word na ginagamit para alam natin kung ano yung integers natin, positive ba or negative. So, we have here real life examples or real life happening. And ang gagawin natin is ilalagay natin kung positive ba siya or negative. So, based sa ating mga keyword, kung alam ba natin kung yan ay positive or negative. So, for example, number 1, saving money in the bank. So, saving money in the bank, ibig sabihin is positive or negative? Positive. Ayan. So, positive. Kita ba? Ang liit ng red marker ko. Number 2, temperature 8 degrees below. Temperature 8 degrees below. Ibig sabihin, positive or negative? Negative. And number 3, withdraw 500 pesos in your savings. Kumuha ka ng 500 pesos sa iyong savings. Anong nangyari? Positive or negative? Negative. Kasi, kumuha ka ng 500. So, nakuna ng 500 yung savings mo. And then number 4, ito yung pinakamagandang real life example. Nagagamitan natin ng integers. Moving on from your ex. Ayan. So, naka-move on na ba lahat sa kanilang mga ex? Moving on from your ex. Ibig sabihin, positive or negative? Of course, positive yan. Kasi, you are moving on. Naka-move on ka na sa kanya, di ba? So, that is
positive. And then lastly, gaining 10 points in oral recitation. So, nag-gain ka ng 10 points. Ibig sabihin, positive or negative? Positive. Ayan. Okay, so another real-life situation. Ang gagawin natin is write the integer that represents each situation. So, isusulat natin ang integers kung ano ang nire-represent ng kada situation. So, number 1, buying shoes for 750 pesos. Paano natin siya i-represent? Dahil bumili tayo ng shoes, ibig sabihin, nakuna ng 750 yung pera natin. So, ang sagot natin is negative 750. So, this is negative 750. Kita ba yung red? So, negative 750. Number 2, hiking 5 kilometer above sea level. Above, ibig sabihin taas. So, ibig sabihin positive 5 kilometer. So, plus 5 kilometer. Ayan. Hindi masyadong klaro talaga yung red. Number 3, check out from Shopee worth 1,000 pesos. Ayan, daming relate. Check out from Shopee, 1,000 pesos. Siyempre, nag-spend ka ng 1,000 pesos, so i-represent mo siya as negative 1,000. So, this is negative 1,000. So, ay nako, tigilan na natin si Shopee. Number 4, losing weight 10 pounds. So, nagbawas ka ng timbang ng 10 pounds. Ibig sabihin, negative 10 pounds. Ayan. And lastly, going 7 kilometer south. So, dahil south, ibig sabihin, positive 7 kilometer. Positive 7 kilometer. Ayan. So, alam na natin kung paano natin i-represent yung mga real-life situation using integers. It's grade 6 math, quarter 2, module 5, lesson 2. Comparing integers with whole numbers, fractions, and decimals. Sa nakaraang lesson natin, pinag-aralan natin kung ano ba yung integers. Kailangan nating matutunan kung ano yung pag-compare ng integers kasi ang comparison is ginagamit natin siya sa ating pang-araw-araw na buhay. Ngayon, pwede tayong gumamit ng number line para ma-compare natin correctly ang integers sa whole numbers, fractions, at decimals. Tatandaan rin natin sa nakaraang lesson natin na pag-aralan natin na ang mga positive integers na malapit sa 0 is meron siyang lesser value. While ang negative integers na malapit sa 0 is meron siyang greater value. Pero i-take note nyo rin na lahat ng negative integer has a lesser value than positive one. So, ibig sabihin, lahat ng negative integers is mas maliit ang kanyang value kaysa sa positive one. Ngayon, is i-compare na natin siya. So, meron tayong example number 1. I-compare natin ang positive integer to positive integer. Okay, meron tayong example dito. Positive 1 is less than positive 2. Okay, so ito yung number line natin. Nandito si 0 sa gitna. Ang nasa right side is mga positive integers at ang nasa left side is ang mga negative integer. Okay, so saan si positive 1? Ito si positive 1 at si positive 2 is nandito. So, according to our rule, sa positive integers natin, ang number na malapit kay 0 has a lesser value. And saan yung malapit kay 0? Si 1. So, si 1 mas malapit siya kay 0. Ibig sabihin, meron siyang lesser value. So, si 2 is greater than 1. Kasi mas malaki si 2 sa kanya kasi si 1 is mas malapit kay 0. So, ibig sabihin, si 2 is mas malaki ang value compare kay 1. Example number 2. Positive integer to negative integer. Okay, so ang positive integer naman at negative integer yung i-compare natin. Meron tayong example dito. Positive 1 is greater than negative 2. Bakit? Dito si 0, okay, ito yung number line natin. Nandito si 0 sa gitna.
And then, nandito si positive 1 sa right side kasi positive siya. Si negative 2 is nandito sa left side kasi negative. So, negative 1, negative 2. Okay, so nandito si positive 1, nandito si negative 2. According to our rule, ang integer na malapit sa 0 has a lesser value. Sino ba yung mas malapit kay 0? Si 1. Kasi si 2, dadaan pa tayo kay 1 bago kay negative 2. So, sino yung mas malaki ang value sa kanila? Si 1. Kasi tatandaan natin na lahat ng negative integer has lesser value than 1. So, ibig sabihin si negative 2, mas maliit ang kanyang value compare kay positive 1. Kahit na si positive 1 is mas malapit siya kay 0. So, tatandaan talaga natin na lahat ng negative integer is mas maliit ang kanyang value compare kay positive 1. Kaya, si positive 1 has a greater value than negative 2. Kaya, positive 1 is greater than negative 2. Example number 3. Negative integer to negative integer. Okay, so negative to negative naman yung i-compare natin. Example, negative 1 is greater than negative 2. Bakit? Nandito si 0. So, lahat ng negative number natin is nasa left side. So, si negative 1 is nandito. And then, si negative 2 is nandito. Sino yung mas malapit nila kay 0? Si negative 1 kasi nandito si 0. So, mas malapit si negative 1. And according to our rule, lahat ng number na malapit kay 0 has a greater value. And since si negative 1 yung malapit kay 0, ibig sabihin si negative 1 ang may malaking value. Okay, so that's why negative 1 is greater than negative 2. Example number 4, whole number to fraction. Okay, so whole number naman, i-compare natin siya sa value ng fraction. Okay, example, positive 2 is greater than 1/4. Okay, so titingnan natin ang ating number line. Nandito si 0. Of course, ang nasa right side is positive, and then ang nasa left side is negative. So, nandito yung 1 natin, dito yung 2, dito yung negative 1, dito yung negative 2. Okay. So, ngayon, from 0 to 1 is meron tayong 1/4, 1/2, 3/4, then 1. Pagkatapos naman ni 1 is 1 and 1/4, 1 and 1/2, 1 and 3/4, tapos 2. And then so on and so forth. Dito naman sa negative, negative 1/4, negative 1/2, negative 3/4, and then negative 1. Negative 1 and 1/4, negative 1 and 1/2, negative 1 and 3/4, tapos 2. And then, kapag i-continue mo pa siya, so dadagdagan mo lang ng 1/4, 1/2, 3/4. Okay, i-compare na natin si positive 2 kay 1/4. Saan ba si positive 2? Nandito si positive 2. Si 1/4, nandito si 1/4. Malapit siya sa 0. Okay, pareho sila positive. So, si 2 is nandito, malayo siya kay 0, and si 1/4 malapit kay 0. Ano yung rule natin kapag positive integer ang ating pinag-uusapan? Ang malapit kay 0 is meron siyang lesser value. So, ibig sabihin kasi si 1/4 is nasa tabi ni 0, at si 2 is malayo kay 0. So, ibig sabihin si 2 mas malaki ang kanyang value kaysa kay 1/4. That's why positive 2 is greater than 1/4. Example number 5, fraction to decimal. So, si fraction at decimal naman yung i-compare natin. Okay, so meron tayo ditong positive 1/4 is less than positive 0.75. Bakit kaya? Okay, so nandito ang ating number line. Okay, so dito si 0, dito si 1 at si 2, negative 1 at negative 2. Okay, so titingnan na natin si 0 nandito sa gitna. Kapag fraction, so ang first line natin is 1/4, tapos sa ating decimal is 0.25. So positive integer tayo ha. And then ang second line is 1/2. Sa ating fraction, sa ating decimal is 0.50. And then sa ating fraction, 3/4. And then that is 0.75. Tapos 1, pareho sila 1. Next is 1/4 again. So 1 and 1/4, 1 and 1.25. 1 and 1/2, 1.50.
1 and 3/4, 1.75. Tapos 2. So, same lang sa negative. Negative 1/4 is negative 25. Negative 1/2 is negative 0.50. Negative 3/4 is 0.75. Tapos negative 1 and then so and so forth. So ngayon, i-compare na natin si positive 1/4. Nasaan ba si positive 1/4? Nandito. Okay, so ito si 1/4. Malapit siya kay 0. Is less than positive 0.75. Saan ba si 0.75? Nandito. Nasa pangatlong linya si 0.75. Si 1/4 is nandito sa unang linya. So, sino ba ang may malaking value sa kanila? Si 0.75. Kasi si 1/4 is nasa malapit ni 0. Nasa tabi siya ni 0. And take note, ang ating rule, ang lahat ng positive integers, ang malapit kay 0, has lesser value. And since si 1/4 yung malapit kay 0, tapos nandito si 0.75, so that's why si 0.75 has greater value than 1/4. Kaya, mas malaki ang value ni 0.75 kaysa kay 1/4. Kasi si 1/4 is malapit kay 0 and si 0.75 is nandito. Example number 6, decimal to whole number. Okay, so decimal naman ang i-compare natin sa whole number. For example, negative 0.25 is less than positive 1. Okay, so nandito si 0, positive integers, and the negative integer. Okay, saan ba si negative 0.25? Nandito sa first line, sa sunod ni 0. Okay, so negative 1/4 and negative 0.25. So, nandito si negative 0.25, malapit kay 0. And then, si positive 1 is nandito. So, kapag i-compare natin siya, kasi negative si 0.25, of course, malaki ang value ni positive 1. Kasi lahat ng negative numbers has lesser value than positive numbers. Kaya, mas malaki si positive 1 kay 0.25 or negative 0.25. Ang rule natin, kapag malapit siya sa 0, is malaki ang kanyang value. Kahit na sa negative integers yun ha. So, kahit na nasa pangalawang linya siya, nandito siya, galing kay 0, isa, dalawa. And then si positive 1 is nasa, galing kay 0, isa, dalawa, tatlo, apat. Pang-apat na linya siya. Tapos, ang negative integer natin is nasa pangalawang linya. So, sa negative, kapag malapit ka sa 0, malaki ang iyong value. Sa positive naman, kapag malapit ka kay 0, maliit ang iyong value. Pero, lahat ng negative integer is maliit ang kanyang value kapag ang i-compare mo sa kanya is positive integer. Kaya, mas malaki si 1 kaysa kay negative 0.25. Okay, so naintindihan na natin ang ating mga comparison. So ngayon, compare the following integers using the symbol less than, greater than, or equal. So ito yung gagamitin natin, i-compare natin ang ating mga integers na nandito. Okay, first, number 1, negative 8 compared to negative 7. Pareho sila negative number. Saan ano yung gagamitin nating symbol? Negative 8 is less than. Si negative 8 is less than negative 7. Bakit? Kasi si negative 7, mas malapit siya sa 0. And lahat ng negative integer na malapit sa 0, meron siyang greater value than sa mga negative integer na malayo sa 0. Okay. Next example, negative 1 compared to 0.5. Okay, so negative and positive. Ano yung sagot natin? Less than. Kasi negative integers is maliit ang kanyang value compare sa positive integers. Kahit na decimal numbers pa ang i-compare natin sa negative integers, maliit pa rin ang kanyang value compare dito sa ating 0.5. Kasi lahat ng negative integers has lesser value than 0. So, mas maliit pa yung value nila kaysa sa 0. So, ibig sabihin, mas malaki si 0.5. So, less than ang ating sagot dito. Negative 1 is less than 0.5. Next, number 3. 3, i-compare natin kay 4. So, pareho sila positive. Saan yung mas malaki sa kanila? Si 4. So, ibig sabihin 3 is less than 4. So, mas maliit si 3 kaysa kay 4. Next, negative 2 and negative 3. Ano yung sagot natin? Negative 2 is
greater than negative 3. Kasi si negative 2, mas malapit siya kay 0. So, mas malaki ang kanyang value kaysa kay negative 3. And the number 5, 0 compared to 1/4. Okay, so ano yung sagot natin dito? Less than. So, 0 is less than ang kanyang value kaysa kay 1/4. Mas maliit ang value ni 0 kaysa kay 1/4. Kaya, less than ang ating sagot. Number 6, negative 10 compared to 0.5. Of course, negative and positive, kahit na decimal pa ito, mas malaki pa rin ang kanyang value. So, ang sagot natin is less than. Okay, so lahat ng sagot natin yata less than ha. Next, negative 1 to negative 3. Saan yung mas malaki ang value? Sa negative 1 kasi malapit siya kay 0. So, greater than. Ayan, may greater than na tayo. Okay, negative 1 is greater than negative 3. And then 3/4 compared to 2. Saan yung mas malaki sa kanila? Si 2. So, si 3/4 is less than 2. Ay nako. 3/4 is less than 2. And the negative 7 to 5, of course, negative to positive, of course, less than kasi mas maliit talaga ang value ng mga negative integers kahit na malaki pa siya si 7 kaysa kay 5. Dahil negative siya, maliit ang kanyang value. And lastly, 1/4 to 0.2. Okay, titingnan natin. Si 1/4 at si 0.2. Dito, saan ba yung si 1/4? Dito sa first line. And then si 0.2, since ang 1/4 natin kapag nakalinya tayo dito sa 1/4, 0.25 tayo dito. So, ibig sabihin si 0.2 is nandito. Okay, so mas malapit si 0.2 kay 0. Kasi so, si 1/4 is 0.25 na siya. So, ibig sabihin, mas maliit si 0.2 kaysa kay 1/4. So, ano yung sagot natin? 1/4 is greater than. Okay, mas malaki si 1/4 kaysa 0.2. Okay. O diba, napakadali lang mag-compare ng integers kahit nasa whole numbers pa siya i-compare sa fractions at sa decimals. Basta tatandaan nyo lang ang ating rule na kapag whole number ang kapag positive integers ang ating pinag-uusapan, malaki ang kanyang value compare sa negative integers. And then, kapag ang number, ang positive number na malapit sa 0, meron siyang lesser value. At ang negative number na malapit sa 0, meron siyang greater value. Okay, so dapat alamin nyo ang difference nilang dalawa. That's all for today's video, guys. See you in our next lesson. Bye!